Good morning, good morning, good morning mga chang! So ayan, for today's video, nandito tayo ngayon sa Elmiro de Shea. So ang entrance fee dito ay 70 pesos. So ayan, inaya natin si Papa na pumunta dito. Ang huling punta namin dito ay buntis pa ako. So ngayon, kasama na natin si Ryzen, lumibot dito. And si Mama pala may pasok, kaya kami-kami lang nila Papa. So nakapag-banding yung maglolo. So ayan, enjoy lang natin yung view dito and sobrang nakaka-relax kasi sobrang tahimik. Ang maririnig mo lang talaga dito ay huni ng ibon. Makakapag-relax ka talaga. So ayan, enjoy na enjoy nga si Ryzen dyan sa rabbit, diba? So, syempre kung travel goals tayo, syempre kasama natin yung anak natin. Palagi naman dapat ganun. Kung dati kami lang yung pumupunta dito, syempre ngayon kasama na natin si Ryzen. Palaging kasama si Ryzen kasi gusto ko lagi siyang kasama sa mga gala ko. Kasi yun talaga yung plano namin na pag mag-vlog kami, pag may pupuntahan kami, laging kasama si Ryzen. Ang sarap kasi na makita na yung anak mo nag-e-enjoy sa mga pinupuntahan natin, 'di ba? And hindi man niya matandaan masyado to mga pinupuntahan, pero at least meron at merong babalikan dahil mapapanood niya yung vlog natin dito sa ating YouTube channel. And ayan na nga, naglalakad na sila maglolo. Sobrang lawak dito sa Elmiro de Shea. Ang lawak ng taniman, ang lawak ng halamanan, iba-ibang klaseng halaman ang mga nandito. Wow! Matatanaw din dito si Mayon, kaya lang that time hindi nagpakita. Ayan, may ulap. Pero nakikita naman yung baba niya. So, ayan. Then, meron din pala ditong swing. Ayan. May duyan, di ba? Ang cute-cute lang. Ang ganda-ganda. So, ayan, nakapag-picture pa nga. At syempre, ang photographer natin ay si Papa. So, ayan. Meron din siguro ditong banda kapag gabi. Saturday or Sunday, siguro mga ganyan, Friday. So, ayan, ang lawak dito. Sobrang nakaka-relax. And nakaka-good mood. So, ikaw, kung gusto mo ng katahimikan sa buhay, so, kung gusto mo lang makapag-isip-isip, punta ka lang dito sa Elmiro de Shea. So, ayan, meron ditong cafe, Portofino. And meron din silang bago dito na cafe. Dati, wala pa tong building na to ng Cafe Elmiro Portofino. So, yan, bago lang siya. So, ayan, ang ganda lang. Pagmasdan ng tanawin, sobrang tahimik. Salamat sa panonood! Like this video. Write a comment. And don't forget to subscribe!